Talo tayo. Ay, nako. Ano, nakabili na ng nano flare yan? Ako na pa ako. Nano flare? RC. Nag-11 Pro ka na. Sarap. Gusto ko sa yung 7, okay. Gets mo kung bakit one of the best selling rabbits na. Naka-tour lang ako. Semi-finals po, David Garrett po, Mika Negrean, Lineman po, court number 2. Power tsaka bilis, no? Pasuyo po. Then, the court number 3, Lineman, Ayo, ako. Ella and Glenn. Hirap na. Pasuyo po, Lineman lang. Hindi talaga, wala talaga. Court number 3. Valid yung sinasabi. Dahil semi sa punta, medyo malipitan po tayo. Mga punch mo, hold it. Medyo may... Pero pag nakuha mo, ang sarap. Lalo na pag, nasa rear court ka din. Ganda ng pitik pababa eh. Madali siya. Madali siya. Yung kay Adrian nagustuhan ko din. Yung Drive-X. Seaway. Yung Drive-X. Si Zeng Ziwei naman dati naka-arch Seaway. Pero, mas gusto ko yung Power 11. 11 Pro. Court number 5, where are you? Drive-X para sa akin. Para sa Arc Saber 7. Julian and Gabsy. Tapos 11. Asan po kayo? Okay. Sean and Dempsey, court number 5. Sila ulit? Ba? Ha? Semi. Ay, sorry, mali. Sorry, mali ako. I'm so sorry. Dayan Anson versus China Gap, court number 5. Kakalaro lang namin. Ano na agad? At Chipu, Kaya nung Court number nagka-shots talaga ako may Arc 11 tour. Wait, wala to. Nasisit. Sa Delta nung hindi ko pinatos. Pro. Pero mahal mo siya. Kaya Shuttle Prime lang ang bumili ng tour. Kasi wala daw, sabi ni Doc Sheila, wala daw sa Taiwan. Push! Yan, mahirap yan. 1,000. Mahirap rin. 1,000 Z. Ang gusto niya, 1,000 Z ba? 700. 1,000. Gusto niya yung compact frame. Oo. Pero ang stiff niya. Follow ko yung remake. Hindi demanding. Ewan ko sa... court number 1. Hindi ko alam bakit. Naka-88. X ba siya? Madaling gamitan ng 88 Say. Tinay ko yung iba. Ba yun? Naka-88 di ba siya? 88 yan. Okay. Kaya pala mabigat. 88 kasi parang paano ba ito? Mas mabilis sa Art Saber ako. Hindi din. 88. Pero maliit yung frame na rin. Or Mas malaki yung frame. Mas may ilang siya yung pero yung shaft na manipis. Ah. Yun na tayo yung reason. Wala, inayaw mo na rin yung Astrox eh. Sabi nga niya, yung 77 ko, inalok ko sa akin. Pero try ko muna. Okay, court number 1. I will try it first. Start nyo na po. Marami rin gumagamit yung 77 ko. dami. 77 ko. Dahil maganda daw siya for local. Maganda din. Ako, ayun na. Wrist injury, sumasakit na. Kaya lipat na talaga ako. Even. Si MJ din eh, kaya binenta niya sa kanya. Nakatalo flare 700 doon eh. Oo. Yun yung gusto ko rin ma-try ni Bero talaga. Bago siya mag 1,000, kasi baka ma-disappoint siya na agad ganun. Eh, sobrang unforgiving daw. Kala niyo 700 bro? Yung yung 1,000. Pero, yun Okay, kanya-kanyang preference talaga. Kinukulit ka nito ako 2 days before the tournament. Sino partner ko? Kuya, sino partner ko? Sabi ko, pinapadala ko na lang ng smile. Kasi sabi niya, kung may choice daw siya si Arlo. Gusto ko sabihin nahula. Pero baka mapagalitan ko. Okay. Sorry, Kuya Jay. Lineman muna tayo dito.
Okay. Basta, okay siya? Outside, outside. Wait lang. Kala ko sige. Sorry, sorry. Sorry. Team Tams. Team Tams. Thank you very much. Jessica. Okay lang. Thank you, thank you. Nice one, nice one. Nanay ko sa ako. Nice one!
Thea and Anson versus Cheng and Gab R. Winner, Cheng and Gab R. Faye and Ives versus Micah and Nat. Winner, Faye and Ives. Nice one!
Alay judge ka? Hindi naman. Pero umupo kasi ako dito mga akala nila. Ay, nandito okay lang. Alam na nila yun. Alam na nila yun. Picture tayo. Pwede mo. Ano na? Doon na.